compound interest. Okay, so ang topic natin ngayon is about the correlation of two variables, the relationship of the independent and dependent variables. So there are two types of correlation. Yung tinatawag nating Pearson product moment correlation at yung isa ay Spearman rank. So yung Spearman rank, ginagamit yon to get the difference of the means between the independent and the dependent variable. But if you'd like to know the relationship whether the independent variable affects the dependent variable, then the Pearson product moment correlation is applicable. Yes, Cyril, you're raising your hand. Ma'am, si Brian Wong daw po, malilate daw po. Okay, thank you. So in any research, most common na ginagamit to get the relationship or the significant difference between the two variables is the Pearson product moment correlation. The Spearman rank is not part of the syllabus ng mathematics in the modern world, kaya ang ating correlation na pagtutuunan ng pansin is the Pearson product moment correlation. So the objective of this lesson is to construct a scatter plot. Number two is to determine the strength and the magnitude of a correlation. And the lastly is to calculate the Pearson's correlation coefficient. This correlation is very useful pagdating sa thesis. Parang walang research paper na walang tanong sa statement of the problem if there is a significant difference between the two variables na hindi ka gumagamit ng t-test mamaya. So before, ang gamit natin na table is the C distribution table to get the area under the normal curve. Ngayon naman, meron akong in-upload sa inyong Brightspace na t-table. Yung t-table ay ginagamit kapag ikaw ay gumagamit ng t-test. So para saan ba ang t-test? Ano yung mga steps para pag-test ng hypothesis? Yun yung madadaanan natin as we go through the slides. The Pearson product moment correlation was introduced to us by this mathematician, Carl Pearson. Siya ay isang mathematician at the same time ay statistician. So siya yung nag-introduce sa atin ng Pearson product moment correlation na formula. Kaya ang tawag sa notation ay Pearson R, named after this mathematician and statistician na si Carl Pearson. So sa kanya nanggaling yung formula na Pearson R, denoted by the small letter R. Nang ibig sabihin ng R ay correlation. Correlation ng independent and dependent variable. Okay, so what is correlation in statistics? In statistics, dinidefine ang the word na correlation as a relationship between two variables. So if you want to test whether one variable is related to the other, then use the correlation or determine the correlation coefficient. So, meron tayong mga different levels ng correlation. Same with probability, it ranges from 0 to 1. Here in correlation, nagre-range ang correlation from -1 up to +1. So, ang -1 tsaka +1 ay same lang ang kanilang interpretation. Ang only difference is the sign. So, dito, yung sign na negative, it doesn't mean na yung value talaga ng number ay negative, kundi yung mismong direction. So parang sa linear function, di ba sa linear function, the graph is a line. And if the slope of the line is positive, ang line ay rises from left to right. So ganun din dito sa correlation. The only difference is that sa linear function, ang graph ay isang straight line. Dito sa correlation, ang graph ay isang scatter plot na kung saan ang mga coordinates ay denoted by a dot at yung mga dot ng yon ay hindi natin kinoconnect. Kaya siya naging scatter plot ang diagram. It is also a measure of the direction and the strength of linear relationship between the two variables. If the correlation coefficient of two variables is positive, sabihin natin na +1, ibig sabihin, the correlation, your graph must be a best fit. Pag tinawag siya na best fit, makakabuo ka ng isang straight line kapag kinonect mo lahat ng mga dots na nasa scatter plot. Isang straight line na tuloy-tuloy. Okay, kapag naman -1, makakabuo ka rin ng isang straight line na tuloy-tuloy
pero downward ang kanyang direction. Kapag positive 1, upward ang kanyang direction. But since the range of correlation coefficient ay from negative 1 to positive 1, there are also numbers na between negative 1 and positive 1. Say for example, 0, 0.1, 0.5, 0.71, negative 0.6, etc. etc. Yung mga numbers ng in between negative 1 and positive 1, meron din siyang iba't ibang klaseng verbal interpretation. So magbibigay ako mamaya ng ranges or interval, kailan masasabi na siya ay high correlation, zero correlation, low negative correlation, and the likes. So the direction may be positive, negative, or zero. Tatlo lang ang pwede niyong makuha. It's either zero na correlation coefficient, it's either positive na correlation coefficient, or negative na correlation coefficient. Etong positive, negative na to, direction ang kanyang ini-indicate. Okay, let us proceed. As mentioned, a correlation could be positive, negative, and zero. Let us dig deeper. Kailan natin masasabi na positive, negative, zero without computation? Kung hindi tayo magko-compute, given lang ang graph, masasabi mo na siya ay merong positive na correlation kahit walang mga numbers na given by simply observing the graph. How? A positive correlation exists when high values of one variable correspond to high values in the other variable, or low values in one variable correspond to low values in other variable. Parang sa variation na topic in mathematics. Para siyang directly proportional. Kung lahat ng values mo sa independent variable or the values mo na nasa x-axis ay tumataas, dapat ang values mo sa y-axis or the dependent variable ay tumataas din. Or it could be the other way around. Kung pababa ang values mo sa x-axis, dapat ang values mo rin sa y-axis ay pababa din. Then that's the time na siya ay positive correlation. So ganito ang itsura ng graph ng scatter plot na merong positive na correlation. As you can see in this graph, ang nasa x-axis natin are the scores in mathematics. Ang nasa y-axis naman are the scores in English. So they are labeled as 0, 2, 4, 6, 8, 10, increasing ang label ng x-axis. Ganon din ang label ng y-axis mo, 0, 2, 4, 6, 8, 10. Observe the dots. Ito yung mga dots lang to. Yan yung mga datas ng score in math is tsaka score in English. Doon tayo sa first na dot, coming from left. So if ang score sa mathematics ay 1, ang score sa English ay 2. Yung coordinate ng first na point, ang coordinate niyan ay 1, 2. Kasi nandun siya sa 2, nakatapat sa y-axis. Nakatapat naman siya between 0 and 2, which is 1. So the coordinate of that is 1. Take a look also that one dot, as you can see, if the score in mathematics is 2, the score in English is 3. If the score in mathematics is 2, the score in English is 1. If the score in mathematics is 4, the score in English is 5, so on and so forth. As you can see, yung direction ng mga dots ay pataas. Wala siyang naliligaw. So, kung ganyan lang ang itsura ng graph, pwede mo siyang i-describe that this score in mathematics and score in English has a positive correlation since the direction of the dots are going upward. So in one direction, sila ay pataas. Positive correlation ang tawag dyan. The graph indicates a direct correlation between the variables x and y, which appears to be increasing. The second one is the negative correlation. It exists when high values of one variable correspond to low values in other variable, or low values in one variable correspond to high values in other variable. Parang against sila. If one is increasing, dapat ay yung isang variable ay decreasing. Ang tawag doon ay inversely proportional. Kanina sa positive correlation, directly proportional. Sa negative correlation, inversely proportional. If x increases, your y decreases. Or if your y increases, your x increases. Inversely proportional tawag doon. Okay, this is an example of a graph of negative correlation. As you can see here, same ang ating labels, course in mathematics,
and scores in English. Yung label sa x-axis ay increasing from 0 to 12. Yung label naman sa y-axis ay increasing from 0 to 12. They have same interval by 2 ang pagbilang. But as you can see, sa ating scatter plot, if ang score sa mathematics ay 1, ang score sa English ay 9. Kung babasahin ng graph. Ang score sa mathematics ay 2, ang score sa English ay 2. It's either 8 or either 10. Pag natapos mo ng i-graph, yung mga dots, makikita mo ang kanilang direction. Sila ay pababa ng pababa. So most likely, kung itutuloy natin yung graph ng yan, let's say for example, merong nakakuha ng score na 12 sa mathematics, most likely ang score ng English niya ay 1. Kung sundan natin yung mismong trend or yung direction ng scatter plot na to. So kung ang y values ay tumamataas, ang x values ay mababa. Kung ang x values ay pataas, ang y values ay mababa. Inversely proportional. So from here, yes, Gian, do you have a question? May tanong lang po, ma'am. Okay. Sa graph po, ma'am, possible po kaya yung mangyari sa dots na tataas bababa po? Yes, mamaya na makikita natin. Ay, okay po, sige po. Okay. So ganito na. So sa negative correlation, lahat sila ay papunta sa iisang direction. Lahat sila ay pababa. Okay. The last one is the zero correlation. Ito yung tanong mo, Gian. It exists when high values in one variable correspond to either high or low values in the other variable. Ito yung tinatanong ni Gian kanina. So, minsan taas, baba, hindi siya papunta sa isang direction. Minsan ay tataas, bababa. Kumbaga ay watak-watak. So, zero correlation yan. This is an example of zero correlation. So, we cannot tell na sila ay upward ang movement lahat. Hindi rin natin masabi na sila ay downward ang movement lahat. Kasi kung mapapansin mo, merong high values. Kapag ang score sa mathematics ay 2, may nakakuha ng score sa English na 9, meron ding score na 2. Ganon din naman kung ang score sa mathematics ay 9, kung makikita nyo, meron namang nakakuha na 8 sa English. So, hindi natin masabi ang direction nila. So, zero correlation yan. Na? So, nakita nyo na yung mga graph ng positive correlation, negative correlation, zero correlation. Kapag positive correlation, ang graph niya ay upward ang movement. Kapag negative correlation, ibig sabihin ang graph niya ay downward ang movement. Lahat yan pababa. Kapag naman zero correlation, hindi mo masabi, you cannot tell if it's upward or downward. So minsan tataas, bababa, walang iisang direction. So zero correlation yon. Okay, examples. Let us put this in real life application. Magsasabi ako ng mga variables, then sasabihin nyo kung sa tingin nyo meron silang positive, negative, or zero correlation. Na? Lahat ito ay real life. Number 1, room rate and size of a room in a hotel. So this one is an independent variable and the dependent variable. So yung room rate ba na independent variable at saka yung size ba ng room sa isang hotel, do you think these two variables has positive, negative, or zero correlation? And explain. Yes. Okay, Alan? Positive correlation po. Okay, explain. Bakit kaya positive correlation? Ma'am, because po, the bigger the room po, the higher the room rate po. Very good. Di ba sa kahit hindi naman hotel kahit say for example, kapag kayo ay magsiswimming tapos kayo ay magre-rent ng cottages, di ba? Kapag mas malaki yung capacity ng isang cottage, ibig sabihin mas mahal din 'yon. So ganun din sa hotel, yung room rate mas mahal ang rate ng mas malaking hotel. So kahit nga minsan yung number of bed kapag nagpapadagdag ka, meron yung additional fee. So positive correlation yan. Next. Nagets po ba yung number 1? Yes, Yes. ma'am. Okay. Next, number 2. Weight and height of students. Yes, Charles.
Positive po, ma'am. Okay, explain. Hindi po, ma'am, pag nadadagdagan po ng height, ma'am, may possible pa na dumadagdag yung, ano po, yung bigat. Okay. Thank you, Charles. Kung pagbabasehan natin ang body mass index na tinatawag, ang height ng tao ay meron dapat siyang bracket na dapat ito yung weight mo. Na? Otherwise, ikaw ay pwedeng maging obese, pwedeng underweight, di ba? Yung mismong height mo na ganito, dapat ma-maintain yung weight mo na ganito. Based from body mass index, silang dalawa ay merong positive na correlation. Tsaka kapag tumataas, dapat ang mass din sa ating katawan ay bumibigat din. Next, number 3. The pressure and volume of a gas. Positive, negative, or zero. Another hand. Aside from Gian and Allen. Ang pressure tsaka volume ng gas. Ano kaya ang relationship ng dalawa? Positive kaya yon, negative kaya, or zero correlation? Yes, Owen. Negative correlation. Explain, Owen. Very good. Ang sagot dyan ay negative correlation. Madali yan i-prove kung tayo ay nasa laboratory kasi sa physics yan eh. Ang tawag dyan ay Boyle's Law. Sabi sa Boyle's Law, ang pressure ay inversely proportional sa volume ng gas. So, imagine ninyo, kung kayo ay, say for example, magsasalin ng asin sa garapon. Meron eto may garapon ako dito. Ito, halimbawa, etong garapon. Ito ilalagyan na namin ng coffee mate. So say for example, magsasaling ka ngayon ng coffee mate na lang dito sa garapon na ito. Yung coffee mate na meron ako ay 2 kilos. Halimbawa, 2 kilos. Okay. Sa tingin nyo, kasya yung 2 kilos dito? Oh, ma'am. Yes, Jeremy? Yes po, ma'am. Ay, hindi po, ma'am. Okay, hindi kasya, right? Yung coffee mate, di ba magaan lang yung guys? Kung ibubuhos ko to dito, hindi siya kasya. Anong tendency? Anong gagawin ninyo? Kung hindi siya kasya, anong ginagawa natin? Di ba kapag binuhos lang natin, hindi kasya. Pero may ginagawa tayo para magkasya. Anong ginagawa natin? Yes, Allen? Iniinuman po. Inuman? Hindi, magsasalin tayo ng coffee mate. Masasalin tayo dito ng powder. Pag hindi kasya sa garapon, meron tayong ginagawa. Tignan yung mga nanay ninyo, may ginagawa ang nanay ninyo para magkasya. Halimbawa, kasi ang capacity nito, malaki to eh. Kasya to dito. Yung 2 kilo ng coffee mate, kasya to dito. Na-try na namin. Pero kapag binuhos mo, kung batang magbubuhos, hindi talaga kakasya kasi binuhos niya lang eh. Anong ginagawa? Yes, Cyron. Tinatanggal po ba yung akin? Ginagamit pa dito? Ginagamit po ng kutsara parang i-press po. Very good. 'Di ba? Ipipress mo. Minsan ginaganon, 'di ba? Pag press mo siya, ibig sabihin yung pressure ay nag-i-increase. Okay? Ganun din syempre yung volume. So that is inversely proportional. Next. Iba naman ang magre-recite ha. Number 4. IQ and height of a person. Intelligence quotient. Intelligence quotient. Tsaka height ng tao. Kapag ba matangkad ang tao, ibig sabihin mas matalino. Kapag ba maliit ang tao, ibig sabihin hindi gaanong matalino. Yes, Billy. 0 po, ma'am. Okay, it is zero correlation. The height of the person ay hindi nagmamatter sa kanyang IQ. So, silang dalawa ay zero correlation. Last, number of customers and sales in a department store. Bilang ng customers at sales sa department store. Yes, Marco. Positive po, ma'am. Positive correlation.
Correct. Would you like to explain, Marco? Kasi po kung gaano karami po yung customers, yun rin po yung karami ng sales po, ma'am. Okay. Kailan ba natin masasabi na customer natin ang isang tao? Kailan natin masasabi na, customer ko yan? Yes, Victor Manuel. Ano ma'am, kapag pabalik-balik na sa store mo ma'am. Okay. O kaya, kapag yung taong yon ay nag-avail na sa inyo ng product, ibig sabihin, customer mo na siya. Diba? So, ibig sabihin, more customers, sabi ni Marco, it also follows na more sales din sa part mo. Kaya silang dalawa ay merong positive na correlation. Sana ganyan lang kasimple, no? Pero hindi eh. Okay. Correlation also has a strength. So, pag sinabi mong positive, hindi yun doon nag-stop. So, ang strength ng correlation ay pwedeng perfect. Perfect ang strength niya kung yung mga dots, nakita niyo yung mga dots kanina, no? Kung lahat ng dots sa loob ng scatter plot ay pag kinonect mo, makakabuo ka ng isang straight line. Ibig sabihin ang strength nun ay perfect. Perfect na 1 at perfect na negative 1. Positive 1 kung pataas. Negative 1 kung pababa. If it's not 1 or negative 1, it's maybe it's one of them. Strong, high, it could be strong, high, moderate, low, o kaya yung 0 or no correlation. Okay, may mga decimal kasi yan. Note that correlation between two variables does not prove that X causes Y or Y causes X. Disclaimer yan Pag nag-research kayo, hindi ibig sabihin na yung mga variables na involved ninyo, it's because of the independent variable, kaya ganun yung dependent variable ninyo. Parang halimbawa, ang research ay, say for example, ay effect of poverty sa dropout rate sa Pilipinas. So, pag sinabi natin na yung poverty ay merong significant difference or merong kinalaman or merong high correlation sa dropout rate sa Pilipinas, hindi mo pwedeng sabihin na it's all because of poverty kung bakit meron tayong high na dropout rate sa Pilipinas. So, ganun yung ibig sabihin ng statement ng yan. Take note na kapag kayo ay nagkakandak ng research, limited ka lang sa variables na to. So, dito, kung meron kang dalawang variables, hindi mo pwedeng sabihin na it's all because of poverty. Kailangan ay bukas ka na merong pang ibang factors na pwedeng mag-cause ng high na dropout rate sa Pilipinas na hindi mo natackle or na hindi mo nasama sa pagkandak mo ng research. So, paano natin malalaman kung ilang percent kaya ang dahil sa independent variable at saan kaya galing yung ibang percent naman na hindi naman sakop ng study mo. Ang tawag doon ay coefficient of determination. So meron din tayong formula para pagkuha ng percentage kung ilang percent nag-attribute dun sa dependent variable mo, si independent variable mo. But take note, it's not all because of X that causes Y or Y causes X. By the way, bago ko makalimutan, ang correlation ay ginagamit lang para lang sa dalawang variables. Ang tawag doon ay bivariate na variable. Kapag marami ng variables, ibig sabihin tatlo ng variable mo, hindi na correlation ang pwede mong gamitin. Pwede ka nang gumamit ng analysis of variance o kaya yung ANOVA na tinatawag. Ito ay limited lang sa two variables, the independent and the dependent variable. Okay, let us move. A scatter plot is a scatter diagram that is used to show how each point collected from a set of bivariate data are scattered on the Cartesian plane. I repeat, pag sinabi mong bivariate data means dalawang variable. No? Pag sinabi mong multivariate, ibig sabihin multiple variables. So ito, na scatter plot na itong pinakita ko, pang dalawa lang tong variables. Okay, it gives a good visual picture between the two variables. As you've seen kanina, may binigyan tayo niya ng good visual representation para masabi natin kahit hindi tayo mag-compute kung silang dalawang variables na to ay merong positive, negative, or zero correlation.
It is also a graphical representation of the relationship between two variables. Okay. Aside from the graph that you've seen, ito ang itsura ng perfect positive correlation and perfect negative correlation. So exactly the same, right? Except for one thing, it's the direction. Yung nasa left, perfect positive correlation. Yung nasa right, perfect negative correlation. Ang ibang tawag sa perfect positive tsaka perfect negative ay line of best fit. I repeat, line of best fit. Tinawag siya na line of best fit kasi mag-drawing ka ng imaginary line. Pag nag-drawing ka ng imaginary line, lahat sila ay madadaanan. Kaya siya tinawag na line of best fit. So if you draw an imaginary line from here, from 0, hanggang papunta doon sa pinakalas na dot, lahat yan ay masasakop ng line. Ganun din naman dito sa perfect negative correlation. Kaya ang tawag sa kanya ay line of best fit. Next one, strong positive correlation, moderate positive correlation, and no correlation. Observe nyo, yung sa perfect positive tsaka perfect negative, anong pinagkaiba sa strong positive? Yes, Ken. Ma'am. Hindi sila perfect, ma'am. Hindi straight, ma'am. Watak-watak po sila konti. Yet, positive pa rin po sila. Very good, na? Tama yung observation. Positive pa rin sila kasi going upward lahat sila. Pero sabi ni Ken ay watak-watak ng konti. Na? Kapag medyo nalihis, pero wag sobrang layo. Tignan niyo yung gap ha. Medyo nalihis, pero hindi sobrang layo sa line of best fit, strong positive correlation yan. Ang susunod sa strong positive is the moderate positive correlation, tapos no correlation. Dito sa no correlation, kapag pag nag-drawing ka dito ng line of best fit, swerte na lang kung meron ka pang madadaanan na isang dot. Tama? So as you can see, parang naka-circle na siya. Hindi na siya pa-upward. Hindi mo na makita kung downward ba or upward ba. Pero yung strong positive, tsaka moderate positive, malinaw pa din na lahat ng dots ay papunta sa increasing, right? Papuntang upward. Yun nga lang, medyo scattered na siya ng konti. Unlike dito sa strong positive, ayan, medyo intact pa rin sila somehow, pero yung moderate positive, hindi na talaga sila intact, medyo malayo na siya sa isa't isa. Ganun din sa no correlation, as in wala ka nang makita. Yes, Luis. Ma'am, may tatanong lang po doon sa mga sample kanina, yung mga positive correlation po. Okay, go ahead. Pwede rin po bang maging negative yun? Opo, pwede na. Di ba may sagot kanina na negative? Okay po, ma'am, na ano na po ako. Salamat po, ma'am. Okay. Okay. Next. The opposite of moderate positive is moderate negative. Tignan niyo yung kanina, upward, binaliktad lang siya. Downward naman to. Moderate negative correlation, tsaka strong negative correlation. Yun lang naman ang pinagkaiba nila, yung direction lang naman. Pero yung mga dots somehow ay intact pa din. Kapag low positive correlation and low negative correlation, tignan niyo yung zero correlation, parang circle siya sa gitna, na? Parang circle, yung no correlation. Pero yung no correlation, meron ding low positive correlation, tsaka low negative correlation. Dito, upward pa din naman yung low positive correlation, pero kung mag-drawing ka ng imaginary line, sa gitna ng mga dots na to, konti lang naman ang matatamaan na dots. Ganon din dito sa low negative correlation. Pero it's hard to tell. Minsan kasi pag yan ay meron ng pangalan yung independent and independent variable, mahirap na magre-rely ka lang sa graph. Mas maganda pa rin kung meron kang mismong numerical na value na kung saan ikaw na lang yung mag-i-interpret at magbibigay ng verbal interpretation para sure talaga kung sila ba ay low positive o kaya low negative. Kasi minsan, para sa'yo, ma'am, kasi ito parang hindi naman di ba ganun
kaano yung gap nila sa isa't isa. So, parang ano to, moderate positive to, pero strong positive pa pala. So, mas maganda na meron tayong verbal interpretation. Okay. Kung ayaw nyo mag-rely sa graph, pwede rin kayong gumamit ng verbal interpretation. Pero by the way, paano ba gumawa ng graph sa Excel? Hindi ko na to ipapagawa sa Microsoft Excel, isasasabihin ko na lang kung paano ginawa sa Excel. So, kung kayo ay maggagawa ng scatter plot using Microsoft Excel, hindi na kayo kailangan mag-plot ng coordinates one by one. Ang gagawin nyo lang, itatype lang sa Excel itong mga dependent and independent variable. Say for example, the age of a person in years, tapos yung weight in kilograms. So 11, 12 hanggang 20, as you can see, yung age na ating nasa taas, 11, 12, 13 hanggang 20 ay increasing. Ito namang weight in kilograms ay 40, 42, 38, 35, 45, 51, 48, 48, 50, 57. Okay, what do you think? Mamaya ko na i-click yung susunod. Perfect correlation kaya yan? What do you think, guys? Makakakuha kaya tayo ng perfect correlation? Data lang. Mamaya ko ipapakita yung graph. Wild guess. Yes, Gian. Ano ma'am? Yes ma'am. Kasi ma'am, magkakalapit lang po sila ma'am ng ano. Okay. Magkakalapit lang sila ma'am. Basta, ano? Ayun ma'am, nagkakalapit lang sila. Okay. How about you, Siron? Same idea? Ma'am, strong po sa akin. Okay. Kasi po, ayun nga po, hindi naman po lang. Okay. Thank you, Siron. How about you, Ram? Same idea? Moderate po, ma'am. Okay. Moderate according to Ram. Tignan natin kung makakakuha tayo ng perfect. Parang imposible siyang makakuha ng perfect. Kasi kung perfect siya, kung increasing tong age ng person in years, dapat ganun din dito sa weight in kilograms. 40, 42, bigla siyang bumaba ng 38, 35, 45, 51, 48, 48, 50, 47. So, madali kasing masabi kung siya ay perfect. Kung halimbawa, ito ay ginawa kong 40, 42, sabihin kong 43, o kaya 45, 46, basta pataas lahat sila. Kung parang sa slope ng line, di ba sa slope ng line, ang difference ng dalawang data ay equal sila. Sa kapag sinubtract mo yung first dun sa second, ang difference ay same hanggang dun sa dulo. Para masabi mo na siya ay talaga makakabuo ng isang straight line. So dito, that's not a perfect correlation. Wala siyang perfect na correlation. So pag gumawa ng scatter plot, itatype nyo lang yan as is sa Excel. Then highlight nyo, insert ng graph, iselect yung scatter plot. Bibigyan na kayo ni Microsoft Excel ng graph. Tulad niyan. Okay. Ano kaya yan? Positive correlation? What do you think? Yes, Marco. Positive correlation kaya yan? Opo. Yes. Positive correlation yan, ha? Hindi siya pwede mag-negative kasi nag-start ka naman dito sa maliit, pababa, hanggang pataas naman siya. So somehow, positive correlation pa rin siya. How about strong positive correlation? Sa tingin nyo, strong positive correlation? Luis? Moderate po, ma'am. Okay, it's moderate positive correlation. Another example ay ito, 0.5, 1, 1.5. Pag graph natin ay ganito. Ayan, positive kaya yan? 0 or negative? Yes, Mark Bryan. Walang mic na, walang mic. Opo. Hello, ma'am. Ayan. Negative po. Okay, it's a negative correlation. How about this one? The third graph. Yes. Another hand. Yes, yes, yes. Okay, go ahead, Siron. Negative po. Okay, negative correlation. So, Pearson product moment correlation. Tulad ng sinabi ko kanina, mahirap mag-rely lang sa graph. So, dapat alam niyo din kung paano magbigay ng verbal interpretation kung mismong yung numeric ang given.
So dito, i-apply natin yung formula na in-introduce ni Carl Pearson. So the Pearson product moment correlation is the most widely used in statistics to measure the degree of the relationship between the linear related variables. Pag sinabi nyo guys na degree of relationship, yun yung positive, negative, tsaka zero. So yung positive nang yan, nahahati pa yan sa different na strength. Yung perfect positive, meron pang high, moderate, and low. So pag sinabi mong find the degree of their relationship, ibig sabihin, hindi ilang sapat na makompute mo yung R. Dapat masabi mo rin kung yung strength ba nila ay high, moderate, low, o kaya zero correlation. No? Because for every numeric, dapat meron kang verbal na interpretation. The Pearson R, yun yung ating variable, the small letter R. R ang ginagamit na maliit kapag Pearson product moment correlation. Pero may mga makikita kayong sa symbol sa SPSS na R of S. Yung R na maliit, then may subscript na S, hindi yun Pearson product. Ang tawag doon ay Spearman rank. So yung Spearman rank ginagamit kung gusto mong malaman kung may difference sa dalawang mean ng independent tsaka dependent variable. Pero kung gusto mong malaman ang relationship ni independent variable sa dependent variable, it's the Pearson product moment correlation. So lahat ng data na makikita niyo mamaya ay ititreat natin siya na normally distributed. Pag sinabi nating normally distributed, the mean, the median, and the mode are all the same. So same sila. Okay, here's the formula ng Pearson product moment correlation. R is the Pearson R. N is the number of observation, kung ilan yung given. The Greek letter na parang letter A, it means summation. XY means the product of the independent tsaka yung dependent variable mo. So minus the summation of X or the sum of all values ng X times the summation of Y all over the square root of N times the summation of X squared minus the square of the summation of X times mo naman sa N times the summation of Y squared minus the square of the summation of Y. So be careful guys sa pag-substitute sa formula ha. Kasi tatlo lang yan na letra. It's N, X, tsaka Y. Pag sinabi mong summation of X, then meron kang parenthesis raised to 2, ibig sabihin the total yung mga X values lang bago mo i-raise sa 2. Pero pag walang parenthesis, say for example, summation of X squared, it means yung total ng X squared, the sum of X squared. So yan yung ating formula. Let's have the verbal interpretation. If after you Okay lang, pabalik po saglit lang, i-screenshot ko lang po. Okay, nasa ano na to Ken? Nasa bright space na Ken. Okay po. Sige po. Okay, if ang computed mo na correlation coefficient ay 0, flat na 0, not 0 point something but flat na 0. It means that the two variables, the independent and the dependent variable, has no relationship. That's how you interpret it. So say for example, kung kanina na dependent variable natin ay size of the room, tapos yung rate ng room ang ating mga variables, kung meron tayong nakuha nyo doon, say for example ay 0, then pwede mong sabihin, the size of the room and the room rate of in a hotel has no correlation or no relationship. So pwede mo siyang i-port into wordings. Kasi di ba sa thesis, kapag nagko-compute ka, dapat meron ka ring verbal na interpretation. So ganun siya ini-interpret. Pero ngayon, hindi na siya ginagawa mano-mano. Yung SPSS, kaya niya yung gawin. Yun nga lang sa SPSS, hindi ka binibigyan ng interpretation. Binibigyan ka lang ng final na sagot, na computation. Ikaw pa rin ang mag-i-interpret. Next, if the coefficient na nakasolve mo ay from 0.01, positive or negative, to positive or negative 0.20, it means that the two variables has very low correlation or almost negligible relationship. If the coefficient of correlation is between or from 0.21 plus or minus to plus or minus 0.40, it means na yung independent at dependent variable mo ay slightly correlated o kaya definite but small relationship. Yung if positive or negative 0.1
to positive or negative 0.70, it means na yung dalawang variables mo ay moderate correlation o kaya naman ay substantial relationship. If it's plus or minus 0.71 to plus or minus 90, it means that the two variables are highly correlated and has marked relationship. If it's plus or minus 0.91 to plus or minus 0.99, very high correlation and very dependable relationship. Kapag positive 1 or negative 1 ang inyong sagot, flat, ha? Hindi yung niround up. Flat, it means perfect correlation o kaya perfect relationship. Okay. Let's have this. A medical researcher wants to know if a linear relationship exists between toddlers' age in months and their height in centimeters. The data are shown below. So, titingnan natin kung eto bang si age at saka si height ay merong linear relationship. Repeat, para masabi na sila ay merong linear relationship, isosolve natin ang correlation coefficient. So yung correlation coefficient na masosolve natin, lalapatan natin siya ng verbal interpretation. Ang verbal interpretation ay dito manggagaling sa chart na to. Okay, so let's do this. Let us answer this. Number 1, determine the correlation para malaman natin if this age in months ay merong linear relationship sa height niya in centimeters. So, balikan natin yung formula kanina, kailangan natin ng N, right? N, sabi ko kanina, ay yung number of observations, kung ilan silang given. Okay, take a look. What is our N in this example? Ang N ay number of observation. Ilan yung ating N? Yes, Ken. 6 po ba, ma'am? Okay, 6 ang ating N. Etong 12 na to, 12 tsaka sa 75, isang tao lang to, ha? Yung isang toddler, age na 12, ang height niya in centimeter ay 75. Isang tao lang yon. Yung isang toddler na 13 ang age, in months, ang height niya ay 72. Isang tao lang din yon. Yung 15 na age, ang height niya ay 70. Isang tao lang yon. 18, 80, isang tao lang din. 20, 81, 24, tsaka 80. Kung bibilangin nyo, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ang N natin. Ibig sabihin, 6 na toddlers na ang given ay age in months, tsaka height in centimeters. I hope that's clear. Okay, so to determine the correlation, dapat kompleto yung table natin. So, dapat makita natin dyan yung XY. So, this time, let us treat the age of these toddlers na independent variable. So sila yung mga nasa X na column. Tingin sa table, ha. Lahat ng nasa X na column, galing yan dito sa given. Yung 12, 13, 15, 18, 20, 24. It doesn't matter kung nire-arrange mo siya from highest to the smallest na number. It doesn't matter. Kasi hindi naman tayo kukuha ng median. Next. Lahat yan ay nandito sa X na column. Yung Y naman, yan yung height ng toddlers na to in centimeters. So, eto guys, hindi dapat magkabaliktad, ha? Kasi, di ba, kanina, yung 75 ay nandun sa age ni toddler na 12. So, 75, 72, 70, nilipat lang siya dito sa table na yan, and so on. Now, sa formula, merong summation of X. Ibig sabihin ng summation of X, the total ng X ng values. So, 12 plus 13 plus 15 plus 18 plus 20 plus 24, ang total niyan ay 102. Lahat yan, pag tinotal yung nasa X na column, 102. Next, sa formula again, meron diyang sinabi na summation of Y squared. So, dapat makuha natin yung total ng Y tsaka ng Y squared. So, dun muna tayo sa total ng Y. We have 75 plus 72 plus 70 plus 80 plus 81 plus 80. Ang total niya ay 458. Itong 458 na to, ito yung summation ng Y. Just to complete the table, para mas madaling mag-substitute later on, let us solve for X squared. X squared means you're going to square the value of X. So 12 raised to 2 is 144. 13 raised to 2 is 169.
15 raised to 2 ay 225. Sa x ako nakatingin ha. 18 raised to 2 is 324. 20 raised to 2 is 400. 24 raised to 2 is 576. Ang total ng x squared is 1,838. Kuha kayo ng calculator para nakakasunod. Next, y squared. Ang y squared naman ay square ng y. So 75 raised to 2 is 5,625. 72 raised to 2 is 5,184. 70 raised to 2 is 4,900. 80 raised to 2 is 6,400. 81 raised to 2 is 6,561. And 80 raised to 2 is 6,400. So pag kinuha tong total na to from 5,625 down to 6,400, ang total ng y squared is 35,070. Next, xy. Xy is the product of x and y. So yung number na nasa x na column times mo dun sa number na nasa y na column, that is the xy. So this time, it's 12 times 75, it's 900. 13 times 72, it's 936. 15 times 70, it's 1,050. 18 times 80, it's 1,440. 20 times 81, it's 1,620. 24 times 80, that is 1,920. Take the sum. From 900 down to 1,920, the total is 7,866. Kapag kompleto na yung table, mag-substitute na tayo sa formula. From the formula, sabi ay n. Nasa numerator. N. So, ang n natin ay 6 kasi 6 lahat yan na given. 6. Summation of xy, yung total ng xy na nasa table, kuhanin nyo, that is 7,866. Minus the summation of x, yung total ng nasa x values. So, 102. Summation of y is 458. Yun yung nasa numerator. Next, all over the denominator, it says square root of n. So again, ang n is 6. This time, summation of x squared. Yung sum ng x squared is 1,838. Minus the summation of x raised to 2. So yung 102, i-raise mo siya sa 2. Exponent na 2. Times, n is 6. Summation of y squared is 35,070. Then minus the summation of y na 458 raised to 2. Okay, get your scientific calculator and check kung pareho ang nakuha na 0.75. Yes, Ken. Same? Ma'am, what if, ma'am, ayan ako lang. Yung mano-mano lang, ma'am. Like, ipagta-times pa muna, ma'am, yung 624 and 656 bago siya i-square. Yes. Kailangan nyo muna, Ken, i-multiply yung 624 tsaka 656 bago mo kuhanin ng square root. Okay po. Sir, thank you po. Yung iba mag-try sa calculator din. Kasi magkakaiba tayo ng calculator. Kahit mga scientific calculator pa yan, mga magkakaiba yan ng brand. Meron kasing kasyo na i-input mo lang kung ano yung mismo nakikita mo dyan sa PowerPoint, bibigyan ka na kaagad ng sagot ng 0.75. Meron namang mga old model na basta tama yung gamit ng grouping symbols mo, same pa rin naman ang ibibigay sa yung sagot. Yes, Howell? Ma'am, question lang sa table. Ma'am, yung sa column x squared, y squared, xy, kayo po ba magbibigay yan o kukunin din po namin? Kayo na ang magsusolve niyan. Dito siya galing, Howell. Oh. Ito lang ang given, yung age tsaka yung height. Okay po, ma'am. Thank you po. Kinuha lang natin na yung x, y, yung x squared, xy, tsaka y squared kasi kailangan siya sa formula. Kayo na ang magsusolve niyan. Okay, nakuha. Taas na ang kamay kung nakuha yung 0.75 sa calculator. Okay. Thank you for responding. Okay. Yung 0.75 na to, ito yung numeric, na? So, babalikan natin to, ha? Yung R is equal to 0.75. Alamin natin, ano ba tong numbers na to? So, dito nakabase sa number na to, para masabi natin na itong si age, tsaka si height, ay merong linear relationship.
Okay, saan tayo babalik? Dito sa interpretation. Siyang magsasabi kung ano ang relationship ni age tsaka ni height based sa inyong na-compute na coefficient of Pearson R. 0.75, di ba, ang ating nakuha. So yung 0.75 na kaya yung nang yon, ano kayang ibig sabihin nun? Bigyan natin siya ng verbal interpretation. Babalik tayo sa table. Balik sa table. 0.75. Another hand. Ma'am, ako Another po. hand. Paulo, gusto mong mag-try? Di ba nag-solve na tayo ng R na 0.75? Yung 0.75 na yon, siya ang gagamitin natin para malaman kung si age pa ay ano ba yung kanyang relationship kay height. Kung perfect correlation ba, negative correlation ba, and etc. Ayan, binalik ko na sa PowerPoint. Siya yung magsasabi. Siya yung ating guide. High correlation, ma'am. Okay. High correlation and Mark relationship. mark relationship. So since ang 0.75 ay nandito sa pagitan ng plus or minus 0.71 to plus or minus 0.90, ibig sabihin yung ating height tsaka yung ating age ay meron silang high positive correlation and a marked relationship between the toddler's age in months and their height. Etong last na sentence ay pwede kayong magdagdag dyan. So tulad nito, eto ay dagdag ko lang. It means that the toddler's age increases as their height tends to increase and vice versa. So etong dinagdag na to ay galing to doon sa definition ng positive na correlation kanina. Di ba kanina sa PowerPoint, binasa natin kailan nag-exist ang positive na correlation? If the independent variable ay increases, the dependent variable ay nag-i-increase din. So, pwede lang kayong mag-add-ons. Pero kung ayaw nyo mag-add-ons, pwede nyo sabihin na stop na kayo dun sa the age of the toddlers and the height ay meron silang high positive correlation and a marked relationship. So, that's it. Okay, taas ang kamay if na-gets yung number 1 na tanong. Number 1 pa lang tayo. Ma'am. Okay. Yes, Howell? Ma'am, nag-guess ko po yung pag-solve sa number 1 sa formula. Yung sa ano lang po, ma'am, sa table po. Kasi medyo late po ako, ma'am, nakapasok po. Okay. Yung 0.75, yun yung na-compute natin. Ay, So, ano po, ma'am, yung pagkuha po ng sa mga x squared, y squared, xy. Kung paano siya nakuha. Opo, kung paano po siya nakuha. Thank you. Okay. Yung x squared, ibig sabihin, yung 12 mo, i-raise mo sa 2. So, 12 times 12 or 12 raised to 2. Kaya nakuha yung 144. Then, yung 13 raised to 2, 169. Okay na po, ma'am. Sa xy na lang po. In-squared lang po pala yung sa given. Yung xy naman ay product ng x tsaka ng y. 12 times 75, 900. Okay. Okay na po, ma'am. Thank you po. Okay. Next. Proceed tayo sa exam sa number 2 na tanong. Di ba dalawang tanong kanina sa problem? Yung number 1, determine the correlation. Nasagot na natin. Ang correlation nila ay 0.75 at yung 0.75 ng yon ay merong high relationship, high positive correlation, and marked relationship. Yun yung sagot natin sa number 1 na tanong. Kapag ang tanong ganito, kapag ang tanong guys ay ganito, ginagamit ito sa thesis identify if there is a significant relationship between the age and the height of the toddlers. Now, if there is a significant relationship, pag ang tanong ay if there is a significant relationship, papasok tayo ngayon sa testing the hypothesis. Ang tawag dito ay testing the hypothesis. How to test the hypothesis? Meron tayong mga step-by-step procedure. In research, and in statistics, it is a mandatory. Walang nagre-research na hindi gumagawa nito. Ito ay isang mandatory na kapag sinagot mo ang tanong, if there is a significant relationship between the two variables, it is a mandatory to go through these procedures. Otherwise,
hindi invalid na research mo na mandatory to. Okay, how to answer that question? Step number 1. Sa step number 1, kailangan mong mag-state ng null hypothesis tsaka alternative hypothesis. Ang ibig sabihin ng word na null, N-U-L-L, is wala. Ba? Pag tinanong ka, is there a significant relationship between yung ganitong variable, that question is answerable by yes, there is, o kaya pwedeng wala. Diba? Dalawa lang ang possible na tanong dyan, nasagot dyan sa tanong lang yan. Meron o kaya ay wala. Okay? I repeat, pag tanong na, sa tanong na is there a significant relationship, yung tanong lang yan ay answerable by 2. Una ay yes o kaya naman ay wala. Dalawa lang naman yan. So, ang step number 1 mo, mag-state ka ng null hypothesis. Pag sinabi mong null hypothesis, ibig sabihin wala. I repeat, null means wala. So, ang null hypothesis mo dito ay sasagot dun sa tanong na is there a significant relationship? So, pwede mo siyang i-state as there is no significant relationship between the age and the height of the toddlers. I repeat, yung null hypothesis ay sagot dun sa tanong na is there a significant relationship. Since null ang sinabi, null means none. So, ang null hypothesis mo, i-state mo siya na walang kaugnayan itong dalawang variables na to. Pangalawang hypothesis, yung tinatawag na alternative hypothesis. Pag sinabi mong alternative hypothesis, it's the opposite of the null hypothesis. So, null ay, there is no significant relationship. Your alternative hypothesis must be, there is a significant relationship. So, magkaiba sila na. Yung una ay, there is no significant relationship. Yung pangalawa ay, there is a significant relationship. Okay, taas ang kamay kung nagets yung step number 1. Okay, thank you. Next, step number 2. Step number 2, kailangan yung i-determine ang value ng alpha. Sa totoong buhay, ang alpha, ang nagbibigay ng value ng alpha ay ang researcher. Ang nagsiset ng alpha ay si researcher. Ang alpha ay isang probability na kung saan yung null hypothesis mo ay i-reject mo sa dulo. I repeat, ang nagbibigay ng alpha ay si researcher. Ikaw ay meron kang authorized, kung ikaw ay researcher, ikaw ay authorized na ikaw ang magsaset ng sarili mong alpha. Pero hindi to basta-bastang number. Since siya ay probability na i-reject mo ang inyong hypothesis, ibig sabihin, ang dapat ng value mo ay hindi ka lalagpas ng 1. Di ba? Most common alpha na ginagamit ay 0.05. That 0.05 is only 5% na i-reject mo yung null hypothesis mo. Ma'am, bakit kailangan mababa ang alpha? Kailangan mababa ang alpha kasi ang null hypothesis mo ay there is no significant difference. So kung mataas ang alpha mo, bakit ka pa nagkakandak ng research? Kasi 'di ba ang null hypothesis mo ay there is no significant relationship. Yun yung claim mo na null hypothesis mo. Kung tataasan mo ang alpha, para mo na ring sinabi na i-accept mo na there is no significant relationship ng dalawang variables na to. So from the start, kung mataas ang alpha mo, dapat hindi ka magawa ng research. Kasi kung mataas ang alpha mo, ibig sabihin hoping ka na ang makukuha mong sagot ay wala talagang relationship. Diba? Bakit ba tayo nagkakandak ng research? Para makabuo ng conclusion, ng panibagong conclusion. So, ganun lagi, ang alpha dapat maliit ang value. Kasi ang alpha ay probability na kung saan ay i-reject mo itong null hypothesis mo. Kasi hoping ka na makakabuo ka ng something new na conclusion pagdating sa dulo. Okay. So, ma'am, ano ba yung mga suggested na alpha? In any research and statistics books, ang pwedeng alpha ay pwedeng 1% o kaya ay 5%. Meron ding 0.025, mga 2.5%. Pero most common is the 0.05. That is the value of the alpha. Ma'am, nakukompute ba siya? No. Yan ay siniset. Ikaw na ang pwedeng mag-set niyan. So, hindi siya kinocompute. Next, step number 3. Calculate the degrees of freedom. Pag sinabi mong ditong degrees of freedom, that is denoted by DF,
that is equal to n minus 2. Yung n, yung total ng observation, minus 2 ka kasi meron kang dalawang variables. Ang ibig sabihin ng degrees of freedom, ito yung maximum number ng n mo na pwede mong isama dun sa bounded region. Mamaya makikita mo paano ba malalaman yung acceptance region, yung rejection region, etc. So this is the number of observation na pwede mong i-consider. Ang tawag doon ay degrees of freedom. So kung ang n mo ay 30, ang maximum dapat ay 28 na lang. Meron kang allowance na dalawa. So 30 minus 2, 28. Gagamitin siya pagtingin sa table. Step number 4, compute for the Pearson R. So yung kanina na na-compute natin na 0.75, gagamitin natin yon. And step number 5, hahanapin mo yung t-value. Yung t-value ay gagamitin mo siya ng t-test. Ang t-test ay isang klase ng test na kung saan ay nagtetest ng significant relationship between the two set of scores. Dito sa ating example, ang tinetest natin ay yung relationship ni age tsaka ni height in centimeters. So gagamitin natin siya ng t-test. Ang formula ng t-test ay ito. The t-test is equal to the quotient of the Pearson R times the square root of n minus 2 all over the square root of 1 minus r squared. Pag na-compute mo na yung t-value, ang tawag dun sa mako-compute mo is the variation. Variation siya ng age tsaka ng height. Variation siya ng independent tsaka ng dependent variable. So, yung volume yon na mako-compute mo ay meron din siyang interpretation. Intindihin. If the computed t-value is greater than or equal the critical value of t, then reject the null hypothesis. Dalawang value ang i-compute mo, ang i-compare mo. Yung t-value na tinatawag, yung magkukuha yung sagot dito sa t, at yung tinatawag na critical value. Ang critical value ay makikita sa t-distribution table. Naka-upload na ito sa Brightspace. Parang sa t-distribution table, kinukuha natin yung area ng normal curve. Dito ang gagamitin nyo ay t-distribution table. So kung ang value ng t ay greater than or equal sa critical value na makukuha mo sa table, then reject the null hypothesis. I repeat, reject the null hypothesis if the computed t-value is greater than or equal to the critical value. If the computed t is less than the critical value of t, then accept the null hypothesis. So, yung critical value mo, ang tawag doon ay yung acceptance region natin tsaka rejection region. Siya yung boundary na kung saan nagsasabi kung kailan mo i-accept yung null hypothesis mo o kung kailan mo i-reject yung inyong null hypothesis. Kasi di ba ang tanong sa problem ay kung meron ba silang significant difference, isa lang sa dalawang hypothesis mo dapat sa dulo ang masasagot. Dapat dito sa dulo, isa lang ang pipiliin mo sa null tsaka alternative hypothesis. Etong nasa step 5 na to, siya yung magsasabi kung alin dito sa dalawa ang sagot sa tanong using the acceptance region na critical value, yun yung boundary, at yung mismong computed na t-value. State number 6, na-compare mo na yung step number 5. I-carry over mo yan sa step number 6. Diyan pwede mo lang sabihin kung alin sa dalawang hypothesis ang conclusion mo. So, babalik ka ngayon sa step 1. There is no significant relationship between blah, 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 blah. Ganun ang gagawin mo ha. Kapag na tapos ka na sa step number 5. So, domino effect ito. Dapat ay from step 1 hanggang step 6 ay tamang sagot ninyo. Okay, let us answer number 2 na question. To answer number 2 na question, number 1, state the alternative and the null hypothesis. HO, ang symbol ng null hypothesis. H for hypothesis, yung O naman is for null. So to state, sasabihin mo, there is no significant relationship between the toddler's age in months of the baby and their height. Ganyan ang null hypothesis. Next, alternative hypothesis, there is a significant relationship between the toddler's age in months of the baby and their height. That is the alternative hypothesis. Step number 1.
Okay, raise your hand. Tanong sa part na to. Ito na yung sagot sa number 2 ah. Nasa step 1 pa lang tayo. Tanong po sa step number 1. Step 1 pa lang. Okay. Magpo-proceed ako. Next, step number 2. The value of alpha is 0.05. Etong 0.05, ako na ang nagbigay niyan. So, ako ang nag-set ng 0.05. Most problem naman dito sa correlation ay binibigay na ang alpha. Kapag kayo ay nagsosolve ng statistics na problem, binibigay na siya yung alpha na to. Kasi tatlo lang naman yan. Pwedeng 0.05, 0.01, o kaya pwedeng 0.025. Okay, next, step number 3. Since n is 6, then the degrees of freedom is n minus 2. Kasi 6 minus 2 ay 4. Next, step number 4, compute for Pearson R. Yung Pearson R na na-compute natin kanina ay 0.75. So, nandiyan na sa 0.75. Next, step number 5, ikaw ang magko-compute ng t-value. T-test is equal to R times the square root of n minus 2 all over the square root of 1 minus R squared. Ang R mo na nasolve kanina is 0.75. Ang n mo ay 6 minus 2, which is part of the formula, all over the square root of 1 minus 0.75 raised to 2. Now, simplify. 0.75 times square root of 4. Kasi yung 6 minus 2, naging 4 na siya. Then, square root of 1 minus, etong 0.5625, nanggaling yan sa 0.75 raised to 2. Kaya siya naging 0.5625. Ang square root ng 4 ay 2. Kaya 0.75 times 2. 1 minus 0.5625 is equal to 0.4375. So, kinapi lang yung square root. So, 0.75 times 2 divided by the square root of 0.4375, the answer is 2.267786 continuous. Okay, magra-round up ka lang sa final answer. So, that value is approximately equal to 2.27. Tanong sa part na yan, sa slide na yan. Yan lang sa slide. Yes, Jesus. Lagi po bang, ma'am, 2 decimal point po yung sa final answer? Yes, na. 2 decimal places. Thank you po, ma'am. Sino pang may question? Sa slide lang nang yan. None. Okay. Take note sa kaninang binasa nating step, etong T na 2.27 na to, i-compare natin siya sa critical value na tinatawag. Yung critical value ay kukuhanin natin sa table, sa T-table na tinatawag. Ganito ang itsura ng T-table. Sa T-table na naka-upload sa Brightspace, yung nasa first column, meron diyang option na one tail, tsaka two tail. One tail, two tail. Tapos yung mga nasa backside niya ay 0.1, yan yung mga alpha. 0.05, 0.025, 0.01, 0.005, 0.001, 0.0005. Ganon din dito, 0.2, 0.1, 0.05, one tail and two tail. Ma'am, paano namin malalaman kung kami ay titingin sa one tail o kaya kami ay titingin sa two tail? Ano bang pinagkaiba, ma'am, ng one tail tsaka two tail? Ang pinagkaiba ng one tail sa two tail ay ganito, makinig maigi. Ang one tail ay directional. Ang two tail ay non-directional. Paano namin malalaman kung directional? Depende sa hypothesis mo. Kung ang hypothesis mo nagsabi na the mean, say for example, the mean of variables dito sa independent variable or the mean of the independent variable is greater than 40, directional yan. Na? Kasi, ma'am, paano naging directional yon? Kasi ang itsura niya sa normal curve, pag sinabi mong greater than, di ba, sa normal curve, ang gitna ay 0, ipa-plot mo yung, di ba, greater than 30. Ipa-plot mo yung 30. So, all digits nasa right side ng 30. Right? Kaya siya tinawag na directional. Kasi papunta ka sa right side. Pag sinabi mong more than 30, right side of 30. So, kapag ang ginamit na inequality symbols ay less than, more than, basta mga ganoon, inequality less than or greater than,
one-tailed ka doon. One-tailed test. Huwag kakalimutan, one-tailed test. Kung walang binanggit, ibig sabihin ang inyong hypothesis ay non-directional. No? Pag sinabi mong non-directional, hindi sinabi whether ang kinukuha ba ay to the left ng normal curve or to the right ng normal curve. Non-directional yon. Okay, balik tayo sa problem kanina. Ang hypothesis natin ay there is no significant difference between the age and the height. Meron bang sinabing more than? Meron ba sinabing less than? Wala. So it's not directional. It is non-directional. So kung non-directional ang hypothesis mo, ibig sabihin titingin ka sa two-tailed. Yung two-tailed yung nasa second row. Okay, so two-tailed. Then hanapin mo dito sa box head yung 0.05 na alpha. So yung nakabilog dyan, that is your alpha na 0.05 sa step 2 na binanggit natin kanina. Next, dito sa left, sa first na column, mga degrees of freedom yan. Ang degrees of freedom ay n minus 2. So 6 minus 2 is 4. Kung saan mag-intersect si 4, tsaka si 0.05, that is 2.776. So yan yung ating critical value na tinatawag. Ibig sabihin, ito yung boundary. I repeat, ito yung boundary na tinatawag natin. So dito natin i-compare si 2.27 na nakuha nyo kanina. Balik tayo sa previous slide. Ang computed na t-value is 2.27. So yan yung variation ng age at ng height. Yan yung i-compare natin sa critical value natin. Okay, di ba sabi natin kanina, kung ang kung ang computed na value ay mas malaki or equal sa critical value, ibig sabihin, reject the null hypothesis. Sabi kanina sa step nung nagbabasa tayo. Okay, balik tayo sa example. Ang t-computed value is 2.27. Ang critical value ay 2.776. So, si computed ba na t-value ay mas malaki o mas maliit sa 2.776? Compare. Is 2.27 greater than, less than, to 2.776? Less than po, ma'am. Okay, it's less than. So since the computed t-value is less than compared to the critical value na t-table, na 2.776, therefore, we accept the null hypothesis. Kapag hindi siya nag-more than sa boundary, ibig sabihin pasok pa siya sa boundary. Pasok, hindi siya lumagpas sa boundary, ibig sabihin accepted ang null hypothesis. Kapag lumagpas na siya sa boundary, ibig sabihin rejected na ang null hypothesis. Siyempre, pag na-reject ang null hypothesis, sino ang i-accept mo? Eh di si alternative hypothesis, kasi dalawa lang naman ang hypothesis mo eh. So pag na-accept si null hypothesis, i-reject mo si alternative hypothesis naman. Kasi sa dulo, tulad ng sinabi ko, dapat isa lang ang sagot ninyo. O lagi kang babalik sa step number 1. Now, since 2.27 is less than 2.776, therefore, we accept the null hypothesis. Yan yung magiging decision mo. Kasi ang 2.27 mas maliit sa 2.776, dapat ang maging decision mo, i-accept mo si null hypothesis. Ano ba ma'am si null hypothesis? Babalik ka sa step number 1. According to step number 1, your null hypothesis is there is no significant relationship between the toddler's age in months and their height. So yan yung inyong last na step. Walang significant relationship si toddler's age in months tsaka yung height nila in centimeter. Okay. Taas ang kamay kung na-gets yun. Mahirap ba? Okay. Madali lang yan. Kailangan nyo lang mag-practice. Now, kuhanin natin yung percentage or yung tinatawag na coefficient of determination. Para makuha yung coefficient of determination, pag sinabi mong coefficient of determination, this tells you how much of dependent variable is due to or can be attributed to independent variable. That is denoted by r raised to 2. So kung gusto mong malaman yung percentage, i-raise mo lang sa 2 yung inyong coefficient of correlation, then times mo sa 100. Sample kanina, yung r natin ay 0.75. So yung 0.75 na yan ay i-raise natin sa 2, that is equal to 0.5625 or approximately equal to 0.56. That 0.56 in percentage is equivalent to 56%.
56%. So, paano natin, ma'am, pwedeng bigyan ng interpretation yung 56%? Ibig sabihin yan, yung 56% na yan yung percentage na kung saan si X ay nakaka-apekto kay Y or nag-a-attribute kay Y and vice versa. So, yung remaining na percentage sa 100%, di ba, what is 100% minus 56%? That is 44%. Ibig sabihin, hindi dahil dun kay age, hindi dahil kay height, no? It may be because of the other factors na hindi nyo mention sa inyong study. So, pwede mo siyang i-put into sentence. Like, 56% of the variation in toddler's height is due to or can be attributed to the variation in the toddler's age, and the remaining 44% is due to other factors. So, ganun paggawa ng inyong research. Kasi supposedly, meron kayong project, but I decided not to give you a project. Gusto kong mag-focus na lang kayo sa paparating na final exam. Kaya, diniscuss ko na lang ito. Pero dapat ay gagawa kayo ng, magkakandak dapat kayo ng survey. Then, pag nagkandak kayo ng survey, syempre, isa-summarize nyo siya tulad ng mga methods in gathering the data na na-discuss natin nung prelim, tsaka ng second quarter. Tapos gagamitan nyo siya ng mga statistical tools, tapos magte-test kayo ng hypothesis. But I believe, meron naman kayong research nyo na subject sa mga susunod na semester, kaya sabi ko, hindi na ako magpapa-project sa inyo. So mag-focus na lang kayo sa inyong final exam. Ay, maliwanag po ba? Okay lang ba? O gusto niyo mag-project pa tayo? Pag walang sumagot, sige, mag-conduct na Ma'am, okay na yun, ma'am. Hindi Ma'am, na okay na yun. Wala na pong Thank you po, ma'am. Okay, so let us have a summary. So sa correlation, simple lang naman ang kanyang sinasabi. If the correlation coefficient is closer to zero, ibig sabihin ang kanilang degree or kanilang strength ay weaker. I repeat, kapag ang coefficient ng correlation ay palapit sa zero, ang strength ng correlation ay nagiging weak. So weaker siya. Kapag naman closer to positive 1 and closer to negative 1, ang strength ng correlation ay stronger. At kapag siya ay positive 1 or negative 1, perfect correlation, ang ibang tawag dyan ay line of best fit. Kapag zero naman ang coefficient, it means the following. Pwedeng no relationship, non-linear, restricted range on X and Y, o kaya ay outlier may be causing problems. So these are just the few summarization. Okay, magbibigay ako ng assignment. Ito ay disregard the word setwork kasi may 10 minutes na lang, assignment na lang to. Ang submission ay next Thursday. Sa Thursday. Do you have question, Ken and Paulo? Ma'am, ma'am. Paano ma'am pag yung kanina, ma'am? Pag yung sagot ma'am is, ma'am, 0.5. Saan po siya kabilang, ma'am? Sa, po ba, ma'am? Sa closer to 0 or closer to 1 po? 0.5 ay ibig sabihin na moderate ka lang. Ken? Ma'am. Pag 0.5, ibig sabihin nasa gitna ka lang. Ibig sabihin 0.5. Not so weak and not so strong. Okay. Ma'am, bali, wala po yung kanina, ma'am, sa pinakita niyo, ma'am. Apo, yung sa 0.5. Okay po. Okay. So, kung wala na pong question, iiwan ko sa inyo yung assignment. Papalitan ko na lang. Suppose kasi sabi ko baka matapos ako ng maaga. Kaya ang naka-label dyan ay setwork. But disregard the word setwork. Take the problem, yung ating posted sa Brightspace as your assignment number 2. Ang submission nito ay Thursday next week. Do you have any questions before we end this synchronous class? Yes, Cyron? Ma'am, tanong ko lang po kung ano po yung Gmail niyo po. Hindi ko nakuha. Pakiulit. Tanong ko lang po kung ano po yung Gmail niyo po. gaysel.tapel@eac.edu.ph. Why? Yung excuse letter ko po sana kasi last week po, hindi ko
pumasan kasi po nakalimutan ko po yung Gmail po. Okay. Sa Brightspace nak, makikita mo naman kasi kasama ako doon sa class. Click mo lang, then send email. Makikita mo doon. Sa BS. Salamat po, ma'am. Okay. Kung wala na pong tanong, happy weekend. Wala na po bang maghahabol ng question? Wala naman. Okay. Kung wala ng question,